Okay mga kapatid, uh, our topic for today is in the book of Isaiah 42. But again mga kapatid, uh, except for for uh, for Esther, we don't have any foreigner here. Uh but I will speak maybe in English or in Tagalog sometimes, okay? Now, uh without repeating what was said, I think we all agree that the servant in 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 42 uh sinasabi nito mga kapatid, sinabi ni Yahweh narito ang lingkod ko na aking hinirang. So, I think we all agree that it pertains to Jesus Christ. But one thing I noticed there, Sister, Sister Alice, a uh, Sister Cecil, a uh, Sister, Sister Edith, is that narito ang aking lingkod na aking hinirang ang aking pinili at lubos na kinalulugdan, ibinuhos ko sa kanya ang aking espirito at siya ang magpapairal ng katarungan sa mga bansa. So ang sinasabi rito mga kapatid is, bagamat ang mga kasambahay, sabihin na natin katulong, kasambahay, iba-iba lang naman ang term niyan pero iisa rin ang ibig sabihin ang mga boss, ang mga amo, employer, dapat silang sundin mga kapatid. Tayo mga nanunungkulan, naninilbihan sa kanila, the servant is required to give full service and obedience to the master. Okay? However, on the same token, ang mga employer is also required to take care of the servant. Hindi porket katulong na lang yan. Kaya dito makikita mo ang ang balance ng buhay dito sa UK. Balance eh. Sino ba yung kapatira natin last week? nag, nag, nag post sa ng, ng, picture sa Facebook. Dalawa. Ang pinos ng sister Arlene. Sabi niya, ang ganda naman ng bahay mo kapatid. May nag-comment. Sabi hindi, ko ba hindi yan bahay ng employer ko ha. Bahay ko yan. Ibig sabihin, Bagamat ang employer may bahay siya, hindi porket yung katulong mo eh katulong lang, eh wala siyang bahay. Kung saan na lang siya matutulog, sa kubeta, sa ibabaw ng doghouse. Bigyan mo siya ng bahay, kapatid. Bakit? Eh kasi pag yung katulong mo, yung kasambahay mo, hindi mo pinakain, hindi mo pinalakas, hindi mo inalagaan, baka lagyan ng laso niyang lulutuin sa iyo. Diba? I don't really admire Senator Robin Padilla as a person because of his convictions. But one thing I was reading one news. Ang asawa niya nagsasabi. Sabi ng asawa niya. Sino nga binig asawa ni Robin? Mariel. Ayan. Si Sisteme, si ano yan eh. Updated yan sa mga parang yung per, per, per minute yan eh. Per minute yan eh. Alam niya, pag isa buhay abunda ng bahay namin yan eh. Pag talagang mga mga latest gadget ni na Kardashian, alam nila dyan. Sabi ni Marilyn pa... Anong pangalan niya? Mariel. Mariel Padilla. Mariel Padilla. Sabi niya, si Robin daw, napakabait sa mga katulong. Kaya hindi siya iniiwanan. Oh. Ninoy Aquino, mabait din niya. Si Ninoy Aquino, yung katulong niya, 27 years na naglingkod sa kanya. Sa bahay namin, yung si Ate Mary, taga Dabaw, Naglingkod yun sa amin, Sister Cecil, ng 25 years. Pag umuwi ako doon, Sister Arlene, kahit ano, eh talagang, ano yun, busog yun sa amin. Yung sweldo niya, minsan hindi niya nagagalaw dahil we look after. Ganun ang Panginoon eh. Kasi may mga employer na, porke ay, alam na natin kung sino yun, yung mga national na ganun, mga bossing na kumakain sila pero yung mga tauhan nila yung mga kasambahay nila papakain lang mga tinik mga buto ng ganun minsan sasabihin po wag kang kukuha ng pagkain dito mauubos ang pagkain dito eh papaano lalakas yung mga katulong mo kung hindi mo pakakainin yan sinasabi ng Panginoon dito mga kapatid tayong mga employer kasi tayo minsan tayo kahit tayo mga nasa UK mga Pilipino meron din tayong mga tauhan sa Pilipinas may mga katulong ka rin, may mga nagpapaalaga ka ng mga anak, ng magulang, kung ano paman, may mga negosyo kang kaunti doon. Aalagaan mo sila. Huwag yung laging pa-delay-delay ang sweldo. Hmm, kasi nasa Bible din yan. Yung pag-delay ng sweldo, pag yan umiyak sa Panginoon, ano yan, malakas ang tinig niyan sa Diyos. Yung pag, pag ng yung mga empleyado sa Panginoon na hindi sumusweldo, hirap yan. Kaya, ang isang mabuting kristyano, laging on time. Magpasweldo. Pagkain, all out yan. Huwag mong tipirin ang pagkain ng mga tauhan mo. Kung kailangan, pakainin mo yan ng sobra. Nalala ko yung Sister Chi. Nasa Bible yan, Sister Cynthia. Ang nakalagay dito, Sister uh, Eddie, sa Bible. Huwag mong bubusalan ang bakang gumigiik. Nasa Bible yan eh. There are translation that says, kasi yung baka na gumigiik, hindi ko alam kung alam ito ng mga taga-Bisaya. Yung gumigiik, Sister Arlene, sa Tagalog, yan ay, kumbaga, alam mo yung noong unang panahon, wala namang gilingan. Walang gilingan, walang gumigiling ng palay. di ba meron tayong mga nag-refine, yung mga nag ano, nagigiling ng palay para maging bigas yung palay. Ang sabi ng Biblia, huwag mong bubusalan yung hayop na gumigiik. Ibig sabihin, yung baka na yon Sister Arlene, may karapatan siyang kumain doon sa ginigiik niya. Karapatan siya. Hmm. Kaya, yung mga kasambahay, yung mga servant, may karapatan silang kumain, may karapatan silang magpahinga. Hindi yung ang pahinga nila, tulog lang talaga as in pahinga. Three hours. Alam nyo yan, yung mga nagtrabaho sa Middle East. Amen? So, sinasabi ng Panginoon dito, my servant whom I uphold. Bagamat tayo man ay may tungkulin sa ating mga employer na sumunod, pero sila man o tayo man, kung tayo ay employer din, o magiging employer tayo, kasi natin, tanda mo Sister Arlene, magkakaroon ka ng mga katulong sa bahay. ba? Diba, tatanda ka, Sister Arlene, lang naman kayo pandalawa ni Brother Steve, maghuhugas, maglalaban ng mga damit, may utos-utosan ka na, may runner ka na dyan eh. Yan ang katotohanan dyan eh. Diba, Sister Arlene, pag mo sabihin, pag uwi mo ng Pilipinas, ikaw pa lahat, siyempre may mga runner ka. At yung mga runner na yan, whether we like it or not, they also deserve to live, to survive to get paid to be well compensated. Nalala ko si, I think Sister May ang nagsabi. Sister May talaga mahilig yan si Nakanabelo. Parang hindi ko alam kung kaibigan niya si Belo yan eh. Sabi ba naman niya eh, alam mo si Belo, ang ganda ng ginagawa niya. Alam mo kung bakit? <laughs> Celebrity tayo rito si Starling, alam mo. Sabi niya, yung mga, tinanong in-interview ko yung mga empleyado ni Belo. Sabi niya, bakit kayo, ano, hindi kayo maalis kay Belo? Ang dami na mga, ang baba ng sweldo, hindi naman kalakihan. Alam mo sabi ng mga empleyado niya, ay hindi kami aalis dito ha. Kasi alam mo si Boss Belo at saka si si Hayden ko, yung si pastor na siya eh, si Pastor Pastor Hayden ko alam niya, di ba? Nagborn again siya, naging pastor na siya. Alam mo yung si ano si Hayden ko at saka si ano si Belo, eh ang galing magpaano niya, ang galing mag-incentivize. Meron silang trip to Hong Kong. Oh, remember? Nasa Pilipinas ka nga naman, manicurista ka lang o oh salon ka, nagtatrabaho sa salon, pwede, nasa pede, manicure ka, o whatever, mga pagpapaganda. Pero ang, ang tinitingnan nila, yung incentive. Hindi nila pinababayaan yung kanilang mga empleyado. And I admire that. I also have a friend in the UK. Alam mo yun si, si Metal, Locksmith Metal one of the richest men in the United Kingdom. Hindi ko alam po siya number 1 na yan, o number 2 alam mo, may Pilipinas ang naglilingkod sa kanya, si Sister Arlen, at naging kaibigan namin ito. Binigyan siya ng flat ni Laxmith Metal. Alam mo, magkano ang value ng property? Millions of pounds. Ganon ang mga taong nagtatagumpay sa buhay. Tutulungan mo rin yung mga taong tumulong sa sa'yo para magtagumpay ka. Hindi yung lahat na lang ng kita, kinuha mo na. Hindi mo na binigyan yung mga taong nakatulong sa iyo darating ang panahon, hindi na sila tutulong sa'yo. Yan naman kapatid ay eh, isang tip. Okay, let's go. Sister, Sister Cynthia, let's go to our uh, picture. May pinakita akong picture sa'yo kapatid. May papakita Sister Cynthia sa atin mga kapatid ko. And this is written in 40, chapter 42 ng Isaiah verse 3. Yan. Ang marupok na tambo ay hindi niya babaliin. Yan. Ito mga kapatid, kung kayo ay mga nasa kung kayo ay may mga nasa probinsya, kaya meron tayong walis tambo. Alam niyo 'yon? Walis tambo. Ito mga kapatid, ang sinasabi ng propeta Isaiah dito sa verse 3. Ang marupok na tambo ay hindi niya babaliin. Mga kapatid, ano ang mga ano ang itinuturo nito sa atin mga kapatid? Na itong marupok na tambo na ito ay hindi niya babaliin. Ito mga kapatid ay nagpapatunay ng kadakilaan ng Diyos. Ito yung pagpapatunay na ang ating Panginoong Hesus ay gentle. Kaya sabi ng pano, di ba, Sister Edith? Halika yung mga nabibigatang luba. Halika yung mga nabibigatan. Halika yung mga naihirapan hali dyan. Halika hali yung mga pagod na pagod na dyan. Halika Bibigyan ko yun ng pahingahan. For my yoke is easy. For I am gentle and my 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 burden is light. Napaka-gentle lang Panginoon tao kasi alam mo minsan ang tao pagka nagkamali ka sa halip na maunawaan ka lalo kang lalo kang kakastiguhin eh but this is opposite to the character and the nature of Jesus yung walis tambo sister edit napakarupok nyan amen madali yung lagyan ng apoy madali yung sunugin napaka fragile yung tinatawag nilang reed, R-E-E-D, is a fairly fragile plant. At talagang ito daw, according to the Bible in Isaiah, ito daw ay madaling mabali. Pero alam mo ang sabi, Sister Edith? The servant, the Messiah, Jesus, will handle it so gently. He will not break it. So kung tayo man kahinaan, tinatanggap tayo ng Diyos. Kasi minsan, mahina tayo eh, marupok tayo eh, may marami tayong mga disappointment. Pero alam mo, gagawin sa atin ng Panginoon, that i-deal -de niya tayo with gentle, gentleness, tenderness, and tutulungan tayo ng Panginoon na maging mas malakas. Hindi niya tayo babaliin, hindi niya tayo babalian, hindi niya tayo papatayin. Natandaan mo yung minsan si Sister Edith na sinabihan ng Panginoon si David, sabi ng Panginoon, Panginoon, ano eh, uh, kinuha naman mga kalaban namin yung mga asawa namin eh. Yung mga pamilya namin. Kasi galing sila sa gera eh. Pagbalik ni David sa lugar nila, wala yung mga pamilya nila. Kinuha ng kalaban. Ngayon, sabi ng Panginoon, sabi ni David, Panginoon, nasan yung mga pamilya namin? Ba't wala dito? Hinanap nila, hinahanap nila. Alam mo, nakita nila, Sister Arlene, they found a man na sugatan. Yung lalaki na yon kapatid, yung sugatan na yon ay kalaban nila ni Nina David. Pero ang ginawa naman kalaban nila, dahil sugatan na, bali-bali na ang buto, iniwanan na nung kalaban. Alam mo, kinausap siya ni David. Yung lalaking bali-bali na ang buto at iniwanan ng kalaban, alam mo, siya ang nagturo kung nasa nandun yung kalaban nila. Diba? Ganon kabuti ang Panginoon, mga kapatid. Makikita mo na tayo, marami tayong mangkapalpakan sa buhay. Hindi tayo perfect, kapatid. Kahit ano pang gawin natin. We will never be perfect. And, and we always baka okay. hindi alam <laughs> ni Sister Arlene and we always come to a point na minsan mahina tayo but the good thing about Jesus He understands our weakness nalala mo yung kwento Sister Sister Edith na yung butas na timba sabi ng timba sa farmer, ano boss, ba't naman, ba't naman, ba't mo naman ako binutas? Di ba dapat, wala akong butas para masaya ka sa akin? Sabi ng farmer, halika, may papakita ko sa'yo. Kung bakit kita binutasan. Daladal ng farmer yung timba. Pinakita ng farmer, nakita mo itong mga halaman na to. Yung mga halaman na yan, nadidiligan niyan dahil sa butas na ginawa ko sa iyo. At ang boss ko, tuwan-tuwa sa dahil ang ganda ng garden. So, ganoon din tayo mga kapatid. Bagama tayo may mga butas, may mga topak, naunuan tayo ng Jose eh. He understands. Hindi niya tayo binabali, hindi niya tayo pinarurusahan. And He deals with us instead of roughness, pero, inaalagaan tayo ng Panginoon sa gitna ng ating kahinaan, sa gitna ng ating mga katigasan ng ulo, minamahal tayo ng Panginoon, tinatanggap tayo ng Diyos. Ganon kabuti ang Panginoon, mga kapatid. Kasi kung matapong itong Diyos natin, wala na tayo eh. So, inahalan tulad tayo, mga kapatid, ng Panginoon sa tambo. Just like the reed, which is a fragile plant, na madaling masira, madaling maputol. Pero ang Panginoon na hawakan niya tayo, palalakasin niya tayo. Ano pa mang kapatid hinalimbawa tayo ng Panginoon hindi lamang sa tambo, hinalimbawa rin tayo ng Panginoon sa flax. Sister Cynthia, can we show the next slide? Yung flax mga kapatid ay according to Isaiah ito mga kapatid ay madaling pagsimulaan ng apoy. Kaya pa napunta ka ng California, ang sinisimulan nila ng wildfire, itong mga flax. Madaling, madaling ano siya eh, tamaan ng apoy eh. Pero ang sinasabi ng Isaiah mga kapatid, na kung itong flax na ito ay aandap-andap, kasi ang sabi rito, ilaw na aandap-andap, hindi niya papatayin. Ibig sabihin mga kapatid, kung yung itong flax na ito ay aandap-andap, hindi niya ito papatayin. Instead, hihipan ng Panginoon para lalo siyang magbaga. And we're talking about the good terms. Kasi minsan, Sister Arlene, tayo, kahit anong lakas natin, let's be honest. Minsan dumarating yung hina minsan dumarating yung basta may, maraming reason eh humihina tayo for many reasons but the good thing about this faith na natagpuan natin nagkakaroon tayo ng joy nagkakaroon tayo ng kalakasan nagkakaroon tayo ng pag-asa nagkakaroon tayo ng magandang magandang pananaw sa buhay yung oh, ano, Maraming bagay na naganap sa akin. Maraming nangyari sa buhay ko. Pero alam mo, hindi ako pinabayaan ng Diyos. At tayong mga kristyano gano'n din. Para daw tayong mga flocks, para tayong mga tambo, at para tayong mga reed, o yung mga flocks. At minsan, ang nakakano pa rito, Sister Cynthia, pakibalik doon sa isang ano natin sa sa ating read, R-E-E-D, R -E -E -D, yung tambo. Mapapansin mo rito, Sister Edith, na yung mga tambo na ganito, usually daw, nakatanim yan sa mga mapuputik na lugar. Mabahong lugar. Nakakahiyang lugar. Ayaw mong puntahan. Pero nakakatawa rito, mga kapatid. Hindi niya tayo binabaliwala. Hindi niya sinasabi na useless na tayo or beyond repair. When people ask you or tell you what's wrong with you, alam mo sasabi ng Panginoon Isu sa'yo, what's right with you? E ba? Because laging kayang gamutin, God can mend broken, brokenness bagamat umuusok-usok lang tayo na wala naman tayong apoy, pero alam mo gagawin ng Panginoon, i-empower niya tayo. Kaya mapapansin mo, Sister edit ako personally, pwede ako magturo ng ibang bagay, eh, ng ibang topic. But I made it a point na ang aking mga sermon or preachings na nagbumula sa Panginoon ay pagpapalakas. Yung nakaka-encourage yung makita mo yung kabutihan ng Panginoon. Because that is how you will mend brokenness. Doon natin mapapalakas yung ating mga kapatid na nangihina. Because ang dami ng sermon eh. Ang dami ng... Kumbaga ako si Tarlene. Halos pag nakinig ka online, puro sermon na lang eh. Okay, oh, kaya ganito, kaya ganito, kaya ganito. And makikita mo yan sa iba't mga denominations and online online videos and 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 social medias on what not to do. But I made it a point that I will continue preaching the goodness, faith, encouragement, empowerment. At ganoon ng Panginoon. Na hindi niya tayo dinay ni dismiss. Hindi niya sinasabi sa atin wala ka ng kwenta, hindi niya sinasabi sa atin na ganto ka, wala kang no. God will even though kagaya tayo ng mga ganitong reed, mga tambo na nakatanim sa mga putikan, na madumi, madaling mabali. Pero alam mo, sabi ng Panginoon si Edith, hahawakan ka ng Panginoon, haalagaan ka ng Diyos. Hindi ka niya iiwanan, hindi ka niya pababayaan. Amen? So ganyan ang kabutihan ng Panginoon sa atin. Nakikita ng Panginoon ang kahalagahan ng ng mga ganitong tambo na madaling maputol na minsan hindi na nakikita ng iba Nakita mo yung babaeng Samaritana, si Sister Edith. Sabi ng babae. eh uh, sabi ng Panginoon, tawagin mo yung asawa mo. Sabi ng babae, wala akong asawa. Pero sabi ng Panginoon, oh, wala akong asawa. Pero yung kinakasama mo ngayon, pang-anim pang na yan. And that point, that was a turning point, Sister Edith, when Jesus Christ, the Messiah, first revealed who he is to that woman who is who can be said to be an outcast who can be said to be useless who can be said who can be said to be shameful or immoral kasi anim na ang naging asawa niya eh kung titingnan natin sa ating natural na buhay sa ating society sa ating lipunan Hmm, ano naman yan eh, ganto-ganto yan. Dami ng kinakasama yan eh. But did Jesus mind that? Did Jesus said, oh, I'm not gonna tell you who I, am, eh, who I am. Because you are a sinner. No. Jesus first revealed himself to that woman who was considered to be immoral. And from that time, many people in Samaria and Samaritan, maraming naging Kristiyano because of that one woman. He became she became the spokesperson of the Lord Jesus Christ that I found the Messiah. I found the Messiah come. See the Messiah is here. Siya ang naging spokesperson ng Panginoon sa lahat ng buong Samaria and she began preaching and witnessing for Jesus Christ. So hindi dahilan sa Panginoon na porke makasalanan ka, porke ikaw ay ganito ang nakaraan mo, wala sa pakialam dyan. Kasi nilimpawa tayo ng Panginoon sa mga tambo Kaya, bagamat tayo sa ibang tao ay walang kwenta, pero hindi ganun ang tingin sa atin ng Panginoon. And, the, and the, there was a word that he can make beautiful music come from a bruised reed. Because he will put his strength in it. Ganon din daw yung smoking flax. Kaya di ba may flax seeds pag kumakain kayo ng mga ng mga uh, yogurt, lalagyan mo ng flax seeds. Yan yun eh. Yung flax seeds na yun, Sister uh, Edith, is ginagamit yan sa mga oil. Ginagamit yan para pampa, pag nalagyan niya ng konting oil, lalagyan ng apoy. Pero, alam pa rin ng Panginoon ang kahalagahan ng flax, ng dayami. Kumbaga, yan ay pwedeng ma-refresh sa pamamagitan ng langis. Uulitin ko mga kapatid, kagaya nitong dayami, kagaya nitong flax o reed, marami sa atin ay bruised. Marami sa atin ay maraming kapintasan, madaling mabali. But we need to be strengthened with the might of God's Spirit in the inner man. Kailangan natin ng kalakasan ng Panginoon at kung kasama natin ang Panginoon Sister Arlene sorry kung tayo ay basang-basa kung tayo ay punong-puno nadidiligan ng anang ng langis ng Panginoon tayo ay filled with the holy spirit kaya mapapansin mo yung anointing of oil is very important bagamat it is a practice that we do on a monthly basis but you see that the anointing of oil resembles or symbolizes the spirit. The oil. Oil is used as the anointing. At ganun din mga kapatid ang Panginoong Yesus. Jesus wants us to have His heart towards the lowly, the broken, and the hurting. Kaya kung may nakikita ka mga kapatid natin na alam mong nasasaktan, alam mong babang babana Yan si brother Jeff yan bunga ko yan eh proud ako diyan kay brother Jeff eh <laughs> brother Jeff nasan ka diyan oh tama din na nagpapakita ngayon ganyan si brother Jeff eh kaya nung linggo yun know, nabigyan ni brother Jeff eh kasi uuwi na yan sister Edith eh talaga hindi ko makalimutan ang buhay niya <laughs> isang mapisang buhay na patotoo sa akin yan uuwi na yan eh wala na siyang pamasahe inihatid na lang siya ng boss niya sa airport hindi ko siya kilala ha? Hindi ko pa sa kilala. Wala akong kalap ka kung sino siya. Hindi ko alam kung anong background niya. Nakita ko yan sa Facebook. Sabi niya, ah, uuwi na ho ako eh. Kasi ganito-ganito. Ang daming nagkaano sa kanya. Advice. Ganito-ganito. Kasi ang daming member na sabi mo. Parang 15,000 people yata yung member ng group na yun. Sabi ko, anong nangyari sa'yo? Anong-ano? Minesit ko siya ng private. Sabi ko, sige, papadalang kita ng ganito. Pamasahe. Huwag ka munang umuwi. At baka makatulong ako sa iyo. Ay, sino po ba kayo? Eh, basta. Huwag mo na sabihin ko sino ako. Basta, mahalaga eh, ganito, Bibiyang kita ng pamasahe. Pinadala ko yan ng parang 150 pounds. Para para makapunta siya dito. 100, 100. Ay, kaya't may medikasang man. Parang 150. Pinadala kita ng pamasahe. Eh. Pumunta ka dito sa London. Parang ano yan eh. Nasa Midlands yata yan. Wala siyang travel niya. So, totoo to po ba yan? Kayo kayo po ba yung totoong tao? Hindi ako ay multo, ako ay spirito na nagsasalita sa iyo. Huwag kang maniwala sa akin, basta mag appear na lang sa iyo ang pera diyan sa bangko mo. Alam <laughs> niyo, brother Jeff. Uh, so, sa madaling salita na, father na ako yan. Hindi ko sinasabi ko ito sa edit, hindi, hindi sa pagmamalaki, no? Eh, lang natutuwa ako doon sa, alam mo yung dapat uuwi na siya, eh. Kasi painter yan, eh. Nag-paint ng mga kotse. Pero inaapisa ng amo niya. Na ibang lahi hindi siya binabayaran ng tama, niloloko siya kasi nga, walang si Brother Jeff, kilala mo si Brother Jeff, pinapakamahiyain eh. So talagang inabuso siya ng amo niya. Pinauuwi na niya. Sabi ko, no, huwag ka muna umuwi. Baka makatulong ako sa iyo. Oh. Nakapagdating niya sa church, pin ko yan kay Brother Vic, kay Sister Edna, tsaka kay Brother Ben. Brother Ben, itong taong to ay walang pera ako muna mag, ako babayaran kita kung magkano man magaga kung malakas man yung kumain kung yan may makukuha dyan na toilet papers kapatid sagot ko yan sa salita anda, ano yan ah uh, ano yan tumira yan doon basta sometimes nakakapagbigay ako ng pang upa hindi ano yun eh pero alam mo ina-apply ko yan sister edit ng chef di ba carpenter siya nagpe-paint ng kotse Sasabihin ng home na anong relevance ng pagpipaint ng kotse dito sa pagluluto ng mga ulam? Sabi ko, eh, man, marunong siya magluto. Pero mo, na, nakuha ng kuya ng visa ng chef. At ngayon, mga kapatid, ang visa niya hanggang 2026. Diba? Puro yan ang Panginoon, mga kapatid. Eh, dahil, ganun din tayo. Pag nakakita ka, mga kapatid ko, ng mahina, alam mo yung taong wala, tao, mararamdaman mo naman yan, Sister Edith eh. Mararamdaman mo minsan sa tao na itong taong to, talagang kailangan niya ng tulong. May mga tao rin humihingi, pero nararamdaman mo, hindi, hi, walang conviction eh. Walang conviction. Walang, uh, basta, hindi ko may paliwanag eh. Basta may mga pagkakataon na gano'n, Sister Alin, na may lalapit sa'yo, hindi mo hindi pa siya nagsasalita, pero alam mo, mayroon siyang kailangan. Bakit? Because yung Espiritu ng Panginoong Yesus, Sister Arlene, ibinibigay niya sa atin. Magkaroon tayo ng ganun. Huwag tayo kaagad, huwag tayo kaagad yung kagaya ng mga yung, yung sa, yung, yung, yung Good Samaritan na kwento. ba diba? May Samari, yung may, may tao na binugbog ng mga tulisan, kinuha yung kanyang bag, yung kanyang mga gamit, nakahandusay sa, isa, sa floor sa kalsada. May isang libita na dumaan. Libita considered as priest. Yung mga pastor, dumaan. Pero iniwasan yung lalaking nakahandusay. May dumaan uli isang lalaking, taga-Israelita uli, papunta ng Jerusalem. Ano ang Jerusalem, Sister Arlene? It symbolizes the church. Papunta sa ng church. Maayos ang damit niya. Pero namakita niyo yung lalaking nakahandusay, hindi sa tumulong pero papunta sa ng church. And then may lalaking Samaritano. Nang Samaritano, Sister Edit, alam natin yan, unang unang panahon, pag sinadbing Samaritano o Samaritan, masamang tao yan, tulisan yan. Kaya tinawag na good Samaritan eh, kasi talagang bad sila eh. Notorious sila sa kasamaan. But because of the spirit na natanim doon sa tao na yun, nung makita niya itong lalaki na to na hindi niya kalahi kasi na nakahandusay, hudyo eh. Eh siya, Samaritano eh. Kaya napansin mo yung babaeng Samaritana, sabi ng Samaritana, anong, bakit mo ba kinakikipag-usap sa akin, Jesus? Eh di ba, ano ka? Hudyo ka? Ako, Samaritana? Anong pagkakano natin? Anong common denominator natin? Di ba, magkaaway tayo? Mm. Di ba, ganun na ganun barat ng babae? Ganun yun eh. Yung mabalalaki na kahandusay, sasabihin ng Samaritano, teka, ano to eh, hudyo to ah. Ibang ano to eh. ibang lahi to, masamang tao to sa akin eh. Pero alam mo, yung Samaritano na si Stalin, nagkaroon siya ng espiritu ng pag-ibig. Nagkaroon siya ng espiritu ng pangunawa. Kaya naalala ko yung kasabihan. We give not because we have plenty. We give because we understand how it is What is the feeling of having nothing? Yung hindi dahil sa marami ka, no. Pero nauunawaan mo ang damdamin ng isang taong wala. Nauunawaan mo ang damdamin ng isang taong nangangailangan. Pag nangangailangan, kailangan talaga eh. Si Brother Jet, uuwi na yan eh. That day, iniwan na sana ng amo niya si Sister Edith sa airport. Ibababa na lang siya dahil wala siyang pamasahe. Wala na nga siyang pamasahe sa train eh. Sabi niya, hindi pa niya ako kilala na abogado eh. Hindi niya pa ako kilala na pastor eh. Sabi niya, wala nga po akong pangkain eh. Kaya pala ang payat-payat niyan. Pero mo si Brother Jeff ngayon, parang tumaba na. Lumaki na, parang lumubo na siya. Pati si Sister Jen, lumubo na din. Kaya mapapasin mo ang kapatid. <laughs> diba, Sister Cecil? Because, nandoon ang pag-ibig ng Panginoon eh. Ganon din tayo sa ating mga kapatid. Eh, minsan may mga Ganun eh. Sa church natin, maraming ganyan, sa Maraming lumapit sa kanya. Pasto, wala po kami pambayad ng visa. Magkano visa ngayon? Liman libong mahigit na. Di ba? <laughs> kung may nahi na ang baga mo, eh talagang, pero alam mo itong, pag, church natin mga kapatid, ginagamit ng Panginoon. Kaya alam po dyan sa church natin mga kapatid, alam po kung sino may pera dyan. Kaya pagka kayo mga kapatid ay nangangailangan at talagang kailangan. Ito, pagkailangan lang ha, hindi yung paglamierda nyo lang. Pastor, sino po dito may pera? Ay, naku, ililista ko sa iyo mga may pera dyan. Marami dyan silent millionaire. At yan mga kapatid ay hindi ko initinitig advantage. Pero pag alam kong itong taon to talaga ay makakatulong at matutulungan, tutulong tayo. Kasi no point kapatid na, alam mo yun, okay. Nag-aatin tayo ng church, okay, nagpupunta tayo ng ganito. But without proper application of what we learn from the Word of God, of what we learn from Jesus, kasi gusto ng Panginoon, makuha natin siya eh. Ang gusto ng Panginoon, magaya natin yung kanyang ginagawa. Kaya di ba may kanta tayo na, we want to be like Jesus. At si Jesus, mababa. Amen mga kapatid. Ang gusto niya mga kapatid, tayo ay nakakatulong nagmamahal umuunawa. Huwag agad tayo, ay ganito yan, ganito yan. Madali tayong maganun eh. Ay ganito yan, ganito yan. Okay. Pero sabi ng, sabi ng Panginoon, Sister Edith, huwag kang humusga, huwag kang humatol, para hindi ka husgahan at hindi ka hatulan. Sabi ni Jesus, bakit mo tinitingnan ang puwing ng iba? At nakakalimutan mo yung malaking bato na nasa iyong mata. Pag meron kang ganong paradigm, pag meron kang ganong pananaw o prinsipyo sa buhay, bago ko mamula, tingnan ko muna ang sarili ko. Baka mamaya ako din. And it's easy to point fingers. Pero si Jesus hindi siya namula eh. In fact, pag naalala natin kapatid na Arlene, yung lalaki na dalawa nagdadasal, di ba? Sabi ng lalaki. Iskri yung pariseyo, sabi niya. Panginoon, Lord, buti na lang. Hindi ako gaya ng lalaki ng umusong yun, no? Oh. Tingnan mo. Gusgusi na. Tapos, iyak pa nang iyak. Talang ko, Lord. Napakabuti kong tao. Diba? Nagkukwento si Jesus, si Edith. Dalawang tao nagdadasal. Dalawang tao nagdadasal, nagdadasal sa wall ng Israel. Nagmamalaki sa Diyos. wala sa kasalanan. Kasi yung mga parisis, obedient sila sa law. Up to the littlest law talagang sinusunod nila. Yun ang mga pariseyo. Kaya galit ang Panginoon sa mga pariseyo. Yung mga mapagpaimbabaw, masyado kayong tinutupad nyo lahat ng mga ganyang mga kautosan pero wala naman kayong pag-ibig, wala kayong hustisya at wala kayong pananampalataya. Yung isang lalaki sa edit, dinadago niya sa sarili niya. Panginoon, makasalanan talaga ako eh. Hindi talaga, hindi ko alam ba't ganito eh. Marami akong kasalanan, Lord. Tatawarin mo naman ako, Panginoon. Pasensya ka na, Panginoon. Alam mo, sabi ni Jesus, sino sa palagay ninyo ang pinatawad niya ng, ng Diyos? O, yung bang nagmamalaki, matuwid nga siya pero mapagmalaki, o yung isang makasalana na humihingi ng kapatawaran? Ang pinili ng Panginoong Jesus, yung lalaking humihingi ng tawad. Ganon tayo sa paningin ng Diyos. Maaari tayong tambo, maaari tayong marupok na bagay, madaling magkasala, madaling magkamali, matitigas ang ulo. Pero alam mo, sabi ng Panginoon, edit Edith, nauunawaan tayo ng Diyos. Amen. And in fact, the Bible says that, that Jesus Christ died on the cross while we were still sinners. Grabe. Si Edith, namatay ang Panginoon sa atin habang tayo ay nasa kasalanan pa. Hindi niya hinintay na magbago ka. Hindi niya hinintay na magkaroon ka ng repentance o atonement. Namatay siya. Because umaasa siya na pagkamatay niya, magkakaroon tayo ng panibagong buhay. Magbabago tayo. Kaya ganun tayo. Namatay siya, naaawa sa mga tao. Ganun din tayo sa ating kapwa. Pag ipinaramdam sa iyo kapatid na itong taong to, itong pagkakataon na ito, kung sino man, ay dapat mong kaawaan, maawa ka. Because when you do that, you are never be like more than God when you love others. Kapag ikaw ay nagbamahal sa kapwa, kahit katulong yan, kahit mababa yan, kahit na kasalungat mo pa yan sa iyong paniniwala o naninira sa iyo, pero pag nandoon ang pag-ibig ng Panginoon sa iyo, sabi ng Panginoon, si Taedit, when he was on the cross, sabi ng Panginoon, Lord, ito mga taong to, tinagtatawanan ako. Ito mga taong to, pinagsugulan ang mga damit ko. Ito mga taong to, sa halip na pakainin ako, pinainom ako ng suka. Pero Panginoon, patawarin mo sila because they don't know what they are doing. And that is love. That is purely love. Mahal tayo ng Panginoon. Amen? So in the, on the same token, magmamahal din tayo sa kapwa, magmamahal din tayo sa mga tao na hindi nakakaunawa ng salita ng Panginoon. And by doing that, hindi mo na kailangan magpa-Bible study. Hindi mo na kailangan mag-preach pa. Bakit? Your action is the manifestation of of the word of God. Your action is the manifestation of the God that you serve. Hindi na sila kailangan mag-attend pa ng church kung wala silang time. Hindi na nila kailangan malaman kung sino ang Diyos mo. Sapagkat sa iyong mga ginagawa, nakikita na nila ang kabutihan, ang pag-ibig, ang pangunawa na nagmumula sa Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang Lord. Back to you, Sister Sinchan. God bless you. Sister uh, si Arlene and Sister Esther, God bless you there. Say regards to your parents. Maraming salamat po sa katulong